So, hello mga ka-fighters sa today. Ayan, panibagong nail art na naman. So, medyo inamaga ako today, kaka-vlog. So, ayan, medyo haggardness na. So, ayun mga ka-fighters, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And samahan niyo ulit ako sa panibagong nail art ko. So, ayun mga ka-fighters, panoorin niyo. So, hello mga ka-fighters. So, today, sisimulan ko ulit yung panibago kong nail art. So, syempre, kailangan kong tanggalin yung dati kong nail art. So, today, naisip ko ang gamitin is sky blue. Ayan. So, ito yung gagamitin natin na cutics today. Then, syempre, kailangan ko munang linisin yung kuko ko. Ayan. So, ito na siya. Kailangan kong tanggalin. So, kailangan malinis muna siya. So, isisayin ko muna tanggalin yung nail art ko. So, ito na mga ka-fighters, malinis na yung kamay ko. So, syempre, hindi ko na pinakita pa kung paano ko siya nilinis. Syempre, matatagalan masyado yung pagbablog. Then, after nito, ayan, ito yung gagamitin natin, sky blue. So, favorite color ko is sky blue. So, ito yung gagamitin natin. So, hindi na ako tumingin pa ng ibang mga design. So, own design yung gagawin ko today. So, napaka-simple lang yung mga ka-fighters. So, ang gagawin ko lang is flower. So, ayan. Lalagyan muna natin ng cutics yung kamay ko. Ayan, yung kuko ko pala. So, ayan. Kailangan muna natin lagyan lahat. So, ito yung unang step. So, ilalagay muna natin yung pinaka-base. Yung base yung tawag sa unang cutics. So, sky blue yung napili kong base. So, ayan mga ka-fighters. Ayan, kung napansin nyo, tapos ko na siya. Tapos, double coating lang natin siya para mas maganda. At tanggalin natin yung mga kalat-kalat. So, ayan. Ito yung brush na binili ko. So, ito yung tools, pantanggal, panlinis. So, ayan. Tatanggalin natin yung mga gilid-gilid na lampas. Then, ngayon, double coating ko na lang ulit siya. Para mas maganda, mas makapal. Then, ayun mga ka-fighters. Ito na siya. Tapos ko na siya. Ayan. Linisin muna natin ng konti. Yung mga kalat-kalat. So, ayun mga ka-fighters, ito na siya. So, kailangan natin patuyuin muna bago tayo makapag-start. So, ayun, medyo may sugat kasi yung kamay ko dito. Then, ayun na siya. Let's start. So, ang gagamitin ko is na kulay para sa flowers is naisip ko na white. Ayan. So, white siya. I-alternate ko siya ng pink. Ayan, white and pink yung gagamitin ko na flower. So, ayan, let's start na. So, napanood ko na ganito pala yung gagawin. So, ito yung tools na gagamitin natin. So, kailangan kong kumuha na ayan, yung maliit na lagayan. So, ito na yung una. So, first na gagawin natin, ayan, itong white. Ayan, maglalagay tayo ng konti. Ayan. Ayan, patak-patak siya. After nyan, dyan tayo kukuha na panglagay. So, ang gagawin ko is flower. So, ayun mga ka-fighters. So, napaka-simple lang yun, lalo na pag may tools kayo. Itong gagamitin natin. Then, ayan, isasawsaw natin. Then, gagawa tayo ng 4 na dot. So, 4 na bilog. So, 1. Ayan. Isa na to. Basta 4 siya mga ka-fighters. Medyo hindi pa ako ganun kagaling. So, yung napapanood ko, super bilis nilang maglagay ng ganun. As in talagang masasanay din tayo. Kaya yung ginagawa ko is basic lang. Basic muna siya. Yung mga simpleng nail art lang muna.
So, ayan. So, 4 yung gagawin natin. So, ayan mga ka-fighters, panoorin nyo kung paano gumawa ng flower. So, 4 na dot. So, 3 na itong nagawa ko. Ayan, pang-4. Pag ganyan. So, ganito siya, diba? 4 na dot. Ayan. Kita nyo, diba? 4. Then, after nyan, yung tools na pinakamaliit yung dulo. Ayan. Kukuha ko ito. Kunin ko siya. Ayan. Ito yung ipang-ano natin, ipapang shape natin ng flower. Ayan. I-ano nyo lang siya pa ganon. Ayan, hilahin nyo lang siya paloob na ganon. Ayan, nakikita nyo. Ayan, pa ganyan. Ayan, ayan, ganyan. So, simpleng-simple lang. Gaganon-ganonin nyo lang siya. So, ayan, kung nakikita nyo, flower na siya. Then, lalagyan lang natin siya ng yung sa gitna. So, any color na gusto nyo kung ano. Ako kasi ang ilalagay ko is pink. So, yung pink yung ilalagay ko. Ayan. Ito yung ilalagay ko pink. So, ayan. Buksan muna natin. Then, mag-aano lang din tayo. Maglalagay tayo ng konti. Ayan, dito sa lagayan. So, patak-patak kayo. Then, yan. So, simple lang. Ilalagay mo lang siya sa gitna. So, medyo nanginginig yung kamay ko. So, pasmado. So, ayan. So, yung mga ka-fighters, yan, nakita nyo. So, simpleng-simple lang yung flowers. So, nasa sa inyo kung anong color yung gusto nyo. Kung gusto nyo yung pinaka-base nyo. Iba-ibang color. Depende sa inyo. Ayan. Then, yung pangalawa naman, ang gagawin ko is gagawin kong alternate. Pink naman yung pinaka-petals nung flower. Then, yung nasa gitna is white. So, ito yung pangalawa naman mga ka-fighters. So, medyo natuyo na yung cutics natin yung ligay. So, patak-patak lang tayo ng konti. Ayan, mga ka-fighters. Then, yan, gagawa na naman tayo ng 4 na dot. 4 na bilog. So, napasmado yung kamay ko mga ka-fighters. Pasensya na. So, ayan. So, ayan. Idadat lang natin na ganun mga ka-fighters. Kagaya nung kanina. Ayan, medyo yung pagkakagawa ko ito parang hindi masyadong maganda. So, ayan. Hindi kagaya nung kanina. Mabilis matuyo yung cutics kasi nga nakabukas yung aircon. Hindi ko siya pwedeng patayin kasi super init. Init ngayon sa Dubai. Init sa UAE. So, ayan. 4 na dot na uli siya. Then, gaya nung kanina, ayan. Same lang din yung pagkakagawa. Ayan. Medyo naayos-ayos ko siya ng konti. Ayan. So, hindi siya ganun kabilog. Then, gaya kanina, ayan, hihila-hilahin lang natin siya para parang petals. So, ayan, hila-hila. Ano ba ang tawag dito? Basta ganyan. Ayan, hilahin mo siya paloob. Ayan. Hinay-hinay lang. Ayan. So, gaya nung kanina sa first nail na ginawa natin. So, magkaibang color lang siya. Tapos ngayon naman, yung ilalagay ko sa gitna is color white. So, para alternate. Ito yung una, white with pink. Ito naman, pink with white. So, yung mga ka-fighters, hope na nagigets nyo yung tinuturo ko sa inyo kung paano mag-nail art. So, napaka-simple lang. So, kahit hindi na kayo magpa-salon, pwedeng gawin nyo sa sarili nyo mga ka-fighters. So, ayan, magpatak tayo ng white kasi nga natuyo na yung kanina. So, ayan. So, dapat pala ang gagawin ko is tatapusin ko muna siya lahat. Pag yung color white, tatapusin ko lahat. Para hindi ganun kabilis matuyo yung cutics. Ayan. Same kanina, lagay nyo lang din siya sa gitna. So, ayan mga ka-fighters, ayan nakita nyo, super dali lang ng flowers. So, basic lang muna tayo. Next na vlog ko, ang gagawin ko mga ka-fighters is yung naman, yung mga stone.
So, bibili pa ako ng pang-pick up na tools. Ayan, nakita nyo. Ito na yung ginawa ko. So, yun ang gagawin natin next time. So, ayan, super simple lang niya. Then, ngayon, i-alternate ko yung daliri ko. So, gagawin kong white, pink, white, pink, white, pink. Ayan. So, lalagyan ko na muna lahat ng white. Ayan, para hindi masayang yung cutics. Kasi ang bilis niya matuyo. So, simple lang. Ganun lang ulit. Dot, dot lang. 4 na dot. So, ayan mga ka-fighters. Ayan. So, ganun lang din yung gagawin natin. Hila-hilahin lang natin siya. So, super simple lang mga ka-fighters ng flowers. Super dali lang. Napaka-basic lang nito. So, ayan. I-follow nyo lang or i-check nyo lang kung paano ko siya ginawa. Then, sundan nyo lang siya isa-isa. Then, ayan. Ito na yung last. So, alternate yung ginawa ko. White, pink, white, pink, white. Ayan mga ka-fighters. So, super simple lang ng flowers. So, ayan mga ka-fighters sa mga mahilig mag-nail art. Ayan, ito na po siya. And hope nag-enjoy kayo sa nail art na ginagawa nyo. Ay, ginagawa ko pala. Ayan, nagkamali na ako. So, medyo na kasi ngayon mga ka-fighters, medyo morning na. Yung late ako nakapag-vlog today. So, dahil naglinis ako. So, ito, yan, yung natirang isa, pink ang ilalagay ko dyan, pink. So, ayan, maglagay tayo ng konti. So, same din sa ginawa natin sa white. Yan. And then, ayan, pink na. Ito na yung last, pink. Yan, dot, dot, dot lang tayo. Dot, yes. Super dali lang ng mga ka-fighters na ng flowers. Yan. Sa next vlog ko mga ka-fighters ay medyo rapira-pa natin yung design. And ayan mga ka-fighters, ayan, habang ginagawa ko to. Sa mga gustong mag-comment dyan, and mag-comment lang kayo kung ano yung kung anong design yung pwede nyong ipagawa sa akin. So gagawin ko mga ka-fighters. So, ayan mga ka-fighters. Ayan. So, simple lang. Lagyan nyo ulit siya ng dot. Dot, dot. So, napaka-simple lang yung mga ka-fighters. So, ayan mga ka-fighters, finally, tapos na yung pag-nail art ko ng flowers. Ayan, kung nakikita niyo, ito na siya. So, hindi ko alam kung maganda ba siya or what, pero cute siya. Then, after nyan, kailangan na naman natin siya lagyan ng transparent na cutics or natural. So, ayan, nakita niyo mga ka-fighters. So, super ganda niya mga ka-fighters. Lalo na pag nalagyan na siya ng cutics. Ayan. So, super cute niya. Then, lahat siya lalagyan natin. Then, ang gagawin natin mga ka-fighters, di ba nalagyan na natin siya ng cutics?
ng transparent. Then, after nito, pag natuyo siya mga ka-fighters, kailangan i-double coating nyo lagi yung yung natural cutics para mas matagal siyang matanggal at matibay. So, yun, kahit maghugas kayo, kahit kayo dyan, hindi siya matatanggal ng basta-basta. So, ayan. So, super cute niya. And sa mga mahilig sa flowers, ito na siya. Actually, mga ka-fighters, hindi ako super ganun kagaling sa nail art. Pero, magaling kasi ako sa art. So, kaya na-apply ko siya. So, yun mga ka-fighters, ito na yung result. Then, ayan. Hindi ako mahilig sa cutics or sa mga nail. Yung kaya lalabas ako na nakaganto. Hindi. Kumbaga, ito lang kasi yung libangan ko today. So, ayan, yung nail art vlog ko mga ka-fighters. Ayan, finally, tapos na tayo. So, ayan mga ka-fighters, thank you for watching my video and hope nagustuhan niyo yung nail art ko today. So, ayan. So, hindi na ako kumuha ng picture sa online para gayahan. So, sariling sarili kong art. So, medyo madali lang naman siya kasi flowers. So, ayan. So, thank you for watching and abangan nyo pa po yung mga nail art na gagawin ko at sa mga susunod pang mga araw. So, thank you!